Hi, good morning po. Ang ganda ko naman. Kain po tayo. Ang ulam po ay sabaw. Ang kanon, bahaw. Na ay meron pong toyo. Kalamansi. Ang pagbahaw. The full knowledge. It is not true that these three are equal, like the doctrine of the Catholic. We believe that there are three persons in the divinity, Father, the Son, and the Holy Spirit, but they are not equal. The Father is greater than I, said the Lord Jesus. Tinolang isda yung ulam. 5:7 verse 1. In the English version of the Scripture. Ang gusto kong sauce. Ang gusto kong sauce ay kalamansi at saka toyo. Ito. Kakain ako. Ayoko ng ketchup. Bawa sa mga fried. Ang suko, toyo at saka kalamansi. Kaya toyo at saka suka. In the Revised Standard Version, it says, and the Spirit Kamatis. because the Spirit is the truth. It is closer to the Hallelujah. you will see the difference Sibuyas. in translation. Creating schools of thought, different schools of thought, that resulted Bahaw. into different churches established in our time. That is what I am sorry for. Beginning from the translators, Ito yung kanin kagabi na hindi ko naubos. Sa mayroong tutong. Sayang po. Baka hindi kakainin. Hindi na po nasain. Bawat butil po ng palay, bago po yan magiging isang grain. Ganito. Apat na buwan po yan na pinapatubo. Yung pagod ng mga magsasaka, yung mga farmer natin. Siyempre pinatubo po yun ng Diyos. Yung mga nagtatrabaho nito, yung mga tao, tinanim na gilit na init. Kasi naranasan ko po yan noon doon sa Compostela Valley, sa Kumban, doon po sa bamboo. Doon po sa Compostela, tatalungkot po kami ng palay. Yung yuyuko ka maghapon, yung paa mo nakababad sa putik, tubig. Sakit yung bewang.
magtatanim ng palay. Nung hapon yun, nakapasok sweldo. Ang sweldo is, natandaan ko is 70. Tagal na yun. Mahirap po magtanong ng mahirap magtrabaho. Pero yung mga mayayaman, hindi po nila naranasan yung ganun. Pero nagpasalamat po ako sa Diyos kasi naranasan ko yung ganun. Naiintindihan ko yung ang kalagayan ng ating mga farmer. Kung gaano kahirap magtanim ng palay, magsaka sa bukid. Para lang mabigyan po tayo ng pagkain. Makapag-produce sila ng pagkain sa atin. Kasi kung wala po sila, wala pong magtatanim, wala po tayong kakainin. Kaya, yung nasa mga offices, tinatawag po natin, ma'am, sir, kasi alam natin nakakatulong sila sa atin, nagsisilbi sila sa atin. Pero tayo po, yung mga magsasaka po, sila po talaga yung unang-unang tumutulong sa atin. Pamayanan, sa mga tao. Kaso kung tatama rin sila o hindi sila magtatanim, hindi sila magsasaka, wala talaga tayong makakain. Tumayo ko nakapalahin. Kasi meron dumampi sa kanila. Kaya yun, ganun po yung kahalagahan. Yung pagbibigay halaga natin. Maabot, magiging ganito ito, dadaan pa ng maraming sakripisyo. Kaya para sa ating mga kabataan, sa mga bata, hindi inaubos yung pagkain. Daan po natin, bago po magiging bigas, magiging rice yan, marami yung pinagdaanan. Maraming sakripisyo yan bago magiging butil. Bago magiging palay, bago magiging kanin. Halagahan po natin. Talabas ng bintana na walang mundo. Sa batang mahaba ang damit na iti. Hindi na ako para sa akin, normal ka lang sa isang lingkod ng Diyos. Napakainit talaga doon sa palayan. Mainit. Makate. Pagka mag-harvest na, makate. Wala kasi kaming sariling palayan. Nakikita naman kami. Labor lang po kami. Pero, wala talaga. Wala ka kaming lupa. Kapag yung palaka, yung masama. Pagdampag kami ng palay. Kaming capital. Kaming pera. Hanggang doon lang. At saka, iniipon namin yung may mga matitira yung during harvest time. Bisaya, manghagdaw. Yun, yung mga tira-tira. Pinupulit namin yun, yung isa-isang butil, hulog, pagka ikakat na yung palay. Yun, iniipon namin hanggang sa makakuha kami ng
5 kilo. Masaya na kami doon. Kasi noon, maraming mga masasamang espiritu sa paligid, paramdam mo sa akin. Pero hindi ko naman alam. Kasi noon, Kala, paborito sa mga masasamang espiritu. Kasi, din sa Singapore, na dyan sa San Diego, ganoon ang buhay sa probinsya. ang Amerika, maraming demonyo Pero, nakatira doon. kahit mahirap, Kaya maraming pero masaya. ang gagawin doon. Kasi namumuhay kami ng marangal. Maraming maliliit din kami. Wala kaming inaagrabyado. Noon pa ha. Masaya kami. Yung 5 kilo na yun, naibenta namin yun, 550. Ah, 5 kilos times 12. Di. Meron na kaming baon sa school. Yeah. Tapos bili na kami ng pagkain. Ibenta namin yun. Para meron kami pang baon sa school. Yan na ang buhay namin. Pag walang pasok, masaya kami. Kasi punta naman kami sa palayan. Kung harvest time, mamulot kami ng mga tira-tira na nanguhulog. Naiipon po namin yun. Kung bigla ng pagkain, pagkain sa eskwela. There are places that are very good for eating food. Maliit na bagay. Na-appreciate ko namin. Where adapted to a particular place of the earth. They like that place better than other places. I will prove that. In the book of Mark, chapter 5, verse 1, let us read. Going over to the other side, verse 3, into the country of the Gadarenes. And when he had come out of the sea, immediately there met him out of the tomb a man with an unclean spirit, who had his dwelling among the tombs. No one could bind him nor not his chains, because that he had all been open, bound and chained. And the chains had been locked asunder by him, and the fetters broken in pieces. Neither could any man change him. And always time they was in the mountain. May susunod ka. Uwi kami doon sa compostela, doon sa amin. Nag-picture ko yung dito sa ating vlog yung buhay namin doon. Meron din po kami bukod doon, nagtatanim kami ng 20 yung fiber blooms. Papakita ko po sa inyo kung paano ginagawa yung walis. Yung wala lang ako dito. Naglit. Ngayon, papakita ko. Yung winawalis natin sa semento, ano po yun? Fiber brooms po yun. Tawag doon sa English. Bisaya, tahiti po yun. Tinatanim po yun. Tapos once a year po, mamumulaklak. Kaya, pag season na po nun, marami kaming pera. Pag wala na season, wala na din. Isa po yun sa ikinabubuhay po namin. Namubuhay po kasi kami sa kabukid. Maraming
So, thankful ako doon sa mga naranasan ko. Marami pang iba. Request po kayo guys ha, kung ano po yung gusto nyo po ipapicture dito sa ating vlog. Huwag po natin kalimutan. Bahala na po kayo kung nagugustuhan nyo po yung video. Subscribe nyo po yung ating channel, Buhay is Life, kung meron po kayong nagustuhan nyo po. Salamat po sa pag-view. Ingatan nawa tayo sa langit ng Diyos. God bless.